What's up guys, we're here. So welcome back to another off-roading vlog. So for this one, babalik ulit tayo ng Maragondon Mambog River Trail. So ito yung trail na madalas kong puntahan dito sa Cavite, no? Pero syempre, kasama natin sila Aster ng Kilometer Luna, no? So same Hilux Conquest rin, pero ito naka-lift na, naka-mud terrain tires, Nito Trail Grappler, and naka-front and rear steel bumper na. And then of course, same setup sa taas, naka-Rhino rack, crossbars, and Darche Eclipse AWNING, ano. So yun, inabot ko lang yung radio para makapag-communicate kami habang papunta at nasa trail na mismo, no? So yun, off we go to Mambog River Trail sa Maragondon, Cavite. Kaya pala magkakaalaman. In 200 meters, turn left. Pero bago tayo magtungo ng trail, daan muna tayo ng Buntis Trail para pick upin yung mga kapatid at kaibigan nila. Yearly tradition nila na mag-jogging papunta dito sa Buntis Trail, pero this time, hindi na sila mag-jogging pabalik. So off we go to the trail. Layo. At nandito na kami sa rocky part at sobrang malumot niya. Diretso, so nag-iingat kami para hindi dumulas yung rig namin at sumut yung gulong namin sa mga rocks. Malayo. Alright, so breakfast muna kami dito sa spot na to and then si Bat right after. So actually yung trail meron pa yan paloob pero pang hardcore na yun, ano. Okay, pasok. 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 Yan. Up. Up. Balik.
Tsaka dun sa likod. Kasi ano eh, lulubog ka dun sa likod eh. Kanan. Wait Wait lang. lang. Malalaglag ka dito pag kumanan ka. Malinaw na lang. Ayun, lumubog siya dun eh. Hindi, malayo. Mababaw naman. Babaw yan. Saan kayo dumaan kanina? Ay, dyan ba? Angas? Ang ina. Ay, sorry. May mura. Diretso. Diretso lang. Diretso lang. Kaya, oh, papa. Kaya yan. Sige, diretso mo na yan. Sige, diretso. Okay na yan, clear ka na. Diretso. Salamat bro! Ayos ba? Yeah. Alright guys, so that's pretty much it for this Mount Buntis Trail with Kilometer Luna. So sana na-enjoy niyo yung off-roading trip namin, and special thanks kila Aster, Den, and the rest for the breakfast and some of the clips used in this video. So guys, don't forget to check out and like, follow, and subscribe kila Kilometer Luna at Denise sa YouTube at saka sa Facebook. So yeah, that's pretty much it. Don't forget to like and share this video, and kung hindi ka pa nagsasubscribe, mag-subscribe ka na. So guys, thanks for watching and see you on the next video.